ngayong araw guys, meron naman kami panibagong retro trip kasama ang Tipsy Mix. For today's video nga pala guys ay sa wakas na ating sa Malparaiso, lugar dito sa San Pablo, Laguna. At grabe, napakaganda talaga napunta naming spring guys at talaga nag-enjoy si din Noel. Kaya tarin at samahan nyo naman kami guys sa aming mga gagawing adventure. Isasama na naman namin kayo sa isang walang kwenta at napakagandang nature trip. Let's go! Bali, eto na napili namin guys, naka-taste dahil nasa harapan ay parking. At grabe nga si Carlo, si Jetrix, sinulan ang tagay. Skulday! At sinimulan na nga ni Nico, magtampisaw sa swimming pool. Kaso, napakababaw. At syempre, di pa ulit si Mean. At sinubukan na ang waterfalls, pasikat taboy. At ayan na nga guys, at all goods na. At sinubukan na namin maglibot-libot sa paligid. At nakita namin ang waterfalls na to. Napakalinis ng tubig. Grabe! Ano kasi napapalitan eh? Putang na kiingay nyo! At ayan guys, tamang tapisan muna kami dito sa Gedli. Sobrang lamig ang tubig. At ayun niya si Dinul guys, arurongkot dahil naghiwalay sila ni Nicole. Naka-open up kasi sa amin si Dinul guys na naimi siya daw niya ang kanyang mahala si Nicole. Para na may ibsa ng kalakutan ay nindiyo na niya ang kalikasan. At ito nga si Uncle ni Boy guys, inpisahan na ang pag-iihaw kasama si Kuya Chloe at si Nico. On si... Ayan nga, pagod na nga kami may Chloe at tamang tampay na muna kami dito sa Katins at kulitan. Carlo, parang pausog ka ng pausog dun ah. Pamunta pa doon. Kunyari lang yan. At sinimulan na nga ni Pastor Carlo magdasalo pamakain na ang tropa. At pagkatapos siya kumain guys, tuloy lang ang inuman. Kaso lang sa inuman nagkakalabasan ng mga masasamang nakarahan. Hay buhay! Nasaan ka na, Nicole? At grabe nga guys, hindi lang pala si Dinuel ang broken-hearted, pati rin pala si Carlo. At teka, mukhang may pahabol pa ata si Kukay at mukhang may hindi naramdam. At nasayang ko na nga ang paubenis ng buhay nyo. Dito na natapos ang kwento. At syempre bago matapos ang video tatagin ako. Bye-bye, thank you, love you all. Alright, bago matapos ang video tatagin ako. Goodbye!